What's up? Yes, dili ni siya crypto no. It's forex no, foreign exchange. Since daghang nang utanos ko o unsa daw kalainan sa cryptocurrency and sa forex, well, dito sa more on pareha nila no. So sa garap man god na ibalaan sa uban, naga cryptocurrency ko, naga trading ko, and unsa po ng forex no. So ang idea is trading no. Ug unsa akong ginatudlo sa cryptocurrency on how strategy or let's say technical analysis, same ra na sila no. Pareho na sila na candlestick, pareho na sila na indicators, and ang lahi lang nila is cryptocurrency is crypto no, na currency siya, meaning digital money ang cryptocurrency, while ang forex is fiat currency. Ug mo itong fiat diha magawas ang atong mga paper bills like peso, dollar, yen no, and ginakontra-kontra nato na siya like karon magisguta dito mo og layo kay nako sa Japan, yen versus peso mga ganyan no. Yen versus dollar, ubos ang iubos ang peso ron, naging 0.38 na lang per yen no. Last patabot ako diri nasa 42 pa, 0.42 ang value niya. So karon kung willing mo makatog forex pod, well, pwede ta na no, pwede ra gyapon tayo discuss na more on technical analysis na natadaan ana ang difference lang gamay about cryptocurrency and foreign exchange is more on fundamentals ang forex no. But still magamit gyapon natong mga technical analysis, di man pud nag-originate no. So kaya ang cryptocurrency before siya na-create, like first cryptocurrency is Bitcoin way back 2009 pa. So before that year na forex no. So lahat ng mga indicators na ginagamit natin sa cryptocurrency for sure diri gikan sa forex no, sa mga moving averages like that. And sige, di na ako magdugay. Kung gusto mo makataon pod, well, pwede ta makataon, but first no, ikuan sa nato og unsa nga broker atong gamiton no. Cryptocurrency man god is more on wala na siya broker. Ang broker nimo itself is yung platform alone, which is let's say Binance na siya no. Like iba sa forex, let's say kani karon nakita niyo Meta5, murag common ni siya, so daghang broker ang affiliate niya no. So dito ta sa broker, ang akong ginagamit na broker is kaning Exness no, Exness. So about sa ilahang regulation, ako pong gina-check no. Siguro familiar ta diya sa Pinas, more on XM no, nag-account sa XM. Ug lang taon po nato ang regulation sa XM. Nasa lisensya sa no, sa IPSEC, daghan pa to, maybe FSA, XM regulations nila. Adara kanang Cyprus Security Exchange, regulated. So daghan ni siya, IFC no, ASEC, while kanipod ang Exness, why kanipod akong ipili kay more on gamay siya og kuan spread no, compare sa laing broker. So ang regulation po nila na siya sa FCA no, FSA pala, FSC, kani CBC, and kani o kani daghan sila, pwede nyo na ipang click, but akong gina-check pod like kani naapod ni siya sa XM no, sa ISEC naapod ang XM ani. The rest wala pod ang XM, ang uban diri pod wala sa wala pod ang Exness sa XM nga uban nga regulation no, kay depende man sa country good, labi na US no. So kana, and yes, pwede ta ako nag-try kong open og demo din no. Ako mga demo daghang klase para mapakita na ako pud saan pagsulod ma-practice ninyo, gusto mo mag-practice na.
like that. So kani nga demo is kaning 999 dire kaning account. So pwede po na ko ni siya ikuan kaning isa dire lang sa account. Let's say gihimo tag bago, no, o gusto din mo maghimog account po dire sa Xness, well, pwede nyo i-click ng link, no, sa akong caption. Maghimot na mo, try mo demo, pwede ta mag new account, no, open new account, let's say standard. And akong ginagamit naman gud is kaning Pro, no, same ra man gud po siya og minimum deposit 200 USD. Nganong Pro spread from 0.01 na po dire 0.303 magagmay rin kayo siya og kanang spread. So og dirita himo tag bag-o, no, demo sige ito demo. So dire himo tag password na to. Tara. So nana, no. So gusto pud mo ang ganahan pa ko sa Xness man good, murag so far gamay pa lang kayo ang broker nga naa sila'y sa ilang website alone, nakakuha na sila silang trading view, no? Kabutang na, no, say click naman in trade, so pwede ka Xness terminal, no. So same ra na siya og hatag kanya siya ingon nga lahi. So dara pwede sa kadri mag-trade, no, trading view man powered by trading view man gyapon ni siya. Pwede mo na pang ilisan yung mga settings na pwede sad mo, let's say dire mo sa Meta Trader 5, no, MT5 ang gi-open. So mao na ni siya. So let's say katong bago na to gi-open, i-login na to, no. So account information trial 6, okay, trial 6 siya, tapos kani nga MT5 login, copy na to na ato ta sa MetaTrader, tapos pwede ta diri largo o wala first pagid ninyo, okay, pag mo diri open account Xness kani i-type lang yun kani technology. So connect katong login nga number, no, then password nga imong gihimo. So yun 6 to, no, trial 6. Tara. So ingani pa ang dagway niya, no, dapat pwede ato na ipan-delete, no, kung gusto po mo ma-explore pa gyud, we'll see. Tuduan to mo crypto. So na pre crypto ang kuno. Kung gusto mo mag-arig symbol na dire. So dili ta sa crypto, forex ta, forex. So kani say kani ada to ni sticker pounds chart upat ka ba ka? Okay, upat PCGP, okay, Japan kana, no. So pwede na to na siya i-customize dayon, depende sa inyong asa mo ganahan, no. But okay naman sa dire sa Xness alone, external maka-trade naman sa buka. Saan yung dagan ron? Euro USD, wow, drop Japan akong yat nga. Uy, saka siya, charot lang. Okay, so pwede ra gyud dire, no. Ana po tay tools which is mo pero kung ginatulo sa crypto, same ra gyud na siya na, no, ana siya yung mga pan. So kung gusto po mo explore, why not? Ang gusto po makatulong join, why not, no. So maroto guys, sunod magtulod po tag saan pag-deposit. Well, pwede na to explore gamay nganong diri pug ko kay dali ra, ano po GCash, no, pwede bangko, pwede pod USDT sa mga nag-crypto. So dali ra siya, no, na
well kani mag-try kong deposit patron na pod via GCash para makita gyud yung how long it takes para unsaon paghimo pod no. So maybe next time tomorrow to